Or ang flow, guys. Ang Q, ang K, di ba? Ito. Ang kinasabi ng gas, may duwata ka. Ano galing ka test, di ba? May alam ko, link ka. Constant. So mga K nang ginagawa, ano galing K? Coefficient of probability, no? So kung ang K is i-apply ka na, diin ka siya i-sulod. Now, when it comes sa pag-solve sa method nga, Seepage. So, what do we say when we say Seepage? What do we mean when we say Seepage? Ang gusto rin ito, be. Ako nga. So, ang seepage is, it is the flow of water through the soil, through a higher energy to a lower energy, no? A higher energy to lower energy. Kung wala na siya difference in energies or difference in heads, hindi na, di ba, mag-iyo at tubig. Like, for say, sa inyong reservoir problems. You remember your reservoir problems? Oo, sir. Ako sa non-tray, reservoir. So, pag ditong higher energy or kaon man na yung gani ang kanila no, aluminium, ito nga nila, para mapalaan mga difference in elevation, di ba, sa mga reservoirs. So, similarly with the soil. Ang lain na niya, is may ginalabyan niya nga tuta ang tubig. No? Ato ya, pipe networks. So, diretso na yung makagiyong tubig, hindi pa. Mayara pa mabugong siya na igamay. So, ako na siya si Seepage. And last week may discuss man tama seepage velocity, di ba? So, in many instances, the flow of water through soil is not in one direction only, and it is not in uniform over the entire area perpendicular to the flow. So, ang soil natin is, kung i-microscope na hindi man siya perfectly cube, di ba? Pan siya, irregular shape siya. So, pwede ang void niya sa x direction, lain ang voids to the z direction, to y direction. No? So, ano matabo, hindi uniform ang get. Dapat ang soil natin. So, in such cases, the groundwater flow is generally calculated by the use of graphs. No? So, ang ginagamit na diya is what we call flow nets. No? So, ari is graphing or kitayang the drawing. No? So the concept of the flow net is based on the Laplace equation of continuity. So consider may sheet pile ka. The sheet pile mo, when we say sheet pile, impervious layer man siya or hindi ka penetrate sa water. No? So may duwata ka impervious or impermeable layer ang aring dalom or what we call the bedrock. Buhay na yung tubig, manaog, and the sheet pile. No? So himuon ka tubig from the higher energy, makatubig sa lower energy para maging balance sila. No? So makikain na siya paagi kung din sa malabay, si water. So ang matabo na daw is you have a velocity sa x direction mo and velocity sa z direction mo. Kaya una, hindi man na naanin ang water taga-flow horizontally or vertically lang mainly. Pwede na siya dua. No? Consider na lang na yung 2D siya. X and Y. Kaya imagine na ang water ta dungan kiyo. No? Ang sa Y direction, dungan siya kiyo. So the steady state flow of water from the upstream to the downstream side to the permeable layer is a two-dimensional flow. So, for flow at point A, we consider an elemental soil block. So, the block has a dimensions of dx, dy, dz. So, kasi makibag naman sa mga tsura, may mga partial derivatives. No? Tsura lang, later magkalatula ka na. So, let vx and vy be the components of the discharge in velocity. So, meron ang rate of flow. Ang rate of flow ni water sa x direction, ari si vx, gg, dy. Ang sa vertical direction, CVC, dx, dy, no? So, amo ni ang duwa ka, rate of outflow, no? When we say outflow, aring nang nagwa. Aring nagwa, lain siya sa imo nga inflow. Aring inflow mo, no? Medyo
gamay na ang derivative, pag ganito na sa outflow, may hara na partial derivatives, no? But we know nga dapat ang aton nga flow of water or ang Q naton, Q in, Q out should be equal. So, dira na form ng equation nga array. Ang muli kami ng imo outflow minus the inflow, so dapat equal sa our equilibrium is equal to 0. So, kung isumahon ito na tanan, later on, may mahimot na formula. No? But since ang aton nga Vx is equal to Ki, ang samas, no? Si Vicky, si, ang tagang I tayo sa nagane, H over L. Pero sa dire, H over X, kaya ang aton nga length, no? Lang, i-assume na lang nga 2-dimensional siya. So, same way that aton nga VZ, ang mga KZIZ na ni siya, ang na tayo nga, ang maning formula ya, KX minus, para siya, partial derivative ni X over partial derivative ni X, ni H over X, no? So, kung islan na to ang aton nga formula nga areo, ang maning siyang final formula, ano? Dapat. In any types of soil. So if the soil is isotropic, any types of isotropic soil. When we say isotropic, dungan ang pag-iyo ni X kag ni Z. Dungan siya. So ang imo coefficient of permeability sa K, sa Z and sa X is the same. No? So, amo ni kanang continuity equation ni Laplace. So ano siya? Second partial derivative ni X over partial derivative ni X squared plus second partial derivative ni H over partial derivative ni Z squared is equal to 0. So kung higher mathematics, saan mo gina yung aton gamiton? Pero, fortunately, may mga buot, mga soil engineers na maging simplify pag ito ang mga equations. So, the head difference between the top of soil layer 1 and the bottom of soil layer 2 is H1. So imagine na lang meron difference in elevation nila. Let's call it H1. So because the flow is only in the z direction, the continuity equation as stated above is simplified to the form of si A1Z, H is equal to A1Z plus A2. So from this, ng partial derivative, na siya? H is equal to A1Z plus A2. So, ari na ito na siya sa natawag niya. Ari kong formula. Hindi na siya ganit. Hindi siya ganit yung formula. Falling head, no? Ako na ang formula ni falling head. Okay. Ano ba pa ako? Ay lang, may symbol. Wait lang. Sila pang wala. Soil layer number 2, the boundary conditions are running Z is equal to H1, this is H1, and H is equal to H2. H is equal to H2. And condition 2, Z is equal to H1 plus H2, ang di mo malaba. So, ang H mo di 0. So, may ang first equation, second equation, more on memorization of formulas na siya guys. Tama na sir. Ang H ko, no? Okay. Or K1 naman siya ganit. So, may dala ining formula siya when it comes sa array for 0 is less than Z is less than H1.
H1, naman niya H1 is less than C is less than H1 plus H2. Tandaan nyo namin yun yung memorize sila. Ayan na. So, pero like I said earlier, ang kinahimo kagid niya sa aton nga seepage is madrawing ta flow nets. So, ari siyang flow nets, no? A flow line, you know, is a line along which water molecules will travel from upstream to downstream. So again, flow line ang i-flow from upstream to downstream. Ang equipotential line niya is a line along which the potential head at all equal points. So, equipotential line, ang potential niya na head. Amo na siya ang main difference ni flow line and ni equipotential line. So these two lines are perpendicular. Tandaan nyo, perpendicular siya dapat to each other. So thus, if piezometers are placed at different points along an equipotential line, the water level will rise to the same elevation in all of them. So kung meron ka ground, tapos punta ang piezometer, dapat example pa siya, confined aquifer. So kung check mo ang suma mo, tapos ang equipotential line or pag-drawing mo sa equipotential line, dapat ang water level na nila pag capillary rise, equal tanan. So when we say equipotential line, or dapat ang ilang heads should be equal. So meaning ang ilang elevation plus the pressure plus the velocity should be equal. Ang mag-equal ang heads nila, di ba? So the height of water in the piezometer is the pressure head at that point. So arin, amo ni siya si flow line, no? So from upstream down to downstream. So mag-iyo to beta or mag-flow siya. Mag-flow line siya or mag-flow siya from upstream to downstream. Ang ginatawag tama, flow line. So equipotential line kaya is drawn usually from the impervious layer, the sheet pile top, down to another impermeable layer. So ang equipotential line. Meaning any point dire parehas dapat ang imo nga head, no? So ara siya, nagputang di siya ng piezometer kag dire equal nila heads. So muna siya meaning na equipotential line. So doka amo ni ang aton i-drawing actually sa aton nga flow nets. So a combination of a number of flow lines and equipotential line is called a flow net. So kung damo-damo na flow line kay potential, ang mana ng flow net kay ginatawag. So later on makita nyo na anong ginamit ni flow net. So flow nets are constructed to calculate groundwater flow in the media. To complete the graphic construction of a flow net, one must draw the flow in equipotential lines in such a way that the equipotential lines intersect the flow lines at right angles. No? So ang himuon nyo, tandaan nyo yung right angles ha. So kung mag-drawing mo ni later on, dapat naka-right angle siya. And the flow elements formed are approximate squares. So dapat kamo mo ni mga banta-banta sa inyong flow nets. So may siya ni flow net usually. So pag intersect ano nila, dapat right angle na da o draw out. No? Same maski diin na approximately lang. No? So naka-right angle sa dapat tanan. Then sir, pila ka bilog nga flow na equipotential ka flow line ang himo namon. So it is infinite, no? Actually kung palatagit kay kada point ni ng ini nga duta pwede ka may flow ng water, may water molecule nga malabay, no? So diri naman niya, pag gusto ka man from the impervious down to the impermeable layer, kung gusto ka man butang. Tandaan nyo lang dapat, at tawag symmetrical siya, no? So ang muna pa mag-drawing sa flow nets. So kamo ginaya sa isa banta drawing. Tandaan na lang kung ano, din sa halin dapat symmetrical sa sabihan. Same with the ring. Symmetrical di siya, symmetrical ang duwa.
Andyan yan sa babaw sa flow net, symmetrical man. Then, the intersect ay right angle. Tag, approximate square sila Kung budlay mo siya maging square, so later on meron na explanation. Matalo. Kung hindi nyo kung budlay kasi mo ni square. Question natin paano mag-drawing flow nets. Ha? Kalau kita banta. Tandaan niya mag-intersect right angle. Marami na siya. And approximate squares ang ma-forming niyo. So, area ang example kung meron ka usual nga dam. No? So, another example of a flow net in an isotropic variable layer is shown in the figure below. So, in this figures, NF, no? Meron yung tawag NF. This is the number of flow channels in the flow net. So, ano nisa si flow channels? Arilaw ang babaw or ang ginatungan sa mga flow line. No? So, aring 1, 2, 3, 3, 4, 5. Amo na nga NF is equal to 5. No? So, yung patungan sa mga flow lines, amo na si flow channel. 5. Pa-flow flow channels. Then MD is the number of potential drops. So, paano tayo mabalaan si ND? Amo naman yung patungan ni potential lines. So, pila na siya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Now, ang MDD is 9. So, kung diri naman niya, pila si NF today? 1, 2, 3, 4. Tsaka naman yan, NF is 4. Si MD ka pila? 6 ko no? Pila? Si punta? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, kinaisip na later on, kita na may equation na with NF and ND. So, di ba bago NF is ang ipatungan ka flow lines, no? Dua ka flow lines. So, meaning galing area, or ang imo layer ngayon is also a flow line. Kung mag-isip ka flow line later on, hindi na tatlo. Ilang flow? 4. Ay, dala si impervious layer. Then si ND naman niya, ipatungan ka mga equipotential lines, no? So, hindi lang 1, 2, 3, 4, 5, pila siya kabilog, meron ka pa 6, 7. Ang duwa, kain niyo, equipotential line na, no? Ay kung paano mo kumutangan mo da isometer, ang inaatobi, kaya wala at the top of the soil layer, parehas magit ang head nila lalabay na. Same pressure mo nagkakatabo. At parehas ng depth sa water. So meaning 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ka equipotential lines. Now, again, ang equipotential line dala ang duwa ka layer, katubi upstream and downstream. Ang flow line dala man si sheet pile. No? Considered na siya as a flow line. So, may siyang tsura kung i-zoom in si flow channel. Mayroon ka din naka 90 degrees ko, no? Kung naka-zoom in, dapat. Tapos, ang maning imo nga flow channel. Yung patungaan sa flow line, ari si flow line, ari si imo nga equipotential lines. So, approximate squares na, again na, ang tanan nga drawing mo. So, aring state ka man natin paano or the nga concept yung ginawa. So, because there is no flow across the flow lines kano, same lang ila nga, delta Q. And kung same ila delta Q, mapamani si aring ang formula. Anong ganing formula ng Q? Iya. Ang gamay ng Q yan. Pwede mo yung consider nga KIL, no? K per 1 meter, di ba? Ang gamay ng Q. So, ibig sabihin area, length lang siya. Tama na ang i mo yan, ay KIL. Si I mo is H over L. Wherein ang i mo ka nga delta H, no? Is H1 minus H2.
h2. Kaya kada naog mo din, nabuo ka man, tawag ni, hydraulic gradient. Or change ka man in height. So from h1 to h2 may delta h ka. So maningin gamit din nga delta h over L. So ma-cancel out ni no si L1 kag L1. So ano mabilin? KH1 minus H2, diba, is equal to KH2 minus H3 and so on and so forth. Wherein, pag-get ka no, na equal ang H1 minus H2, H2 minus H3, kaya ang pag-drop, diba ikaw man nag-drawing sa equipotential line. So ang per drop nila, naging equal man siya, in a sense. So, tanan ni siya kano is equal to H over ND. Ang manang imo formula is, ang ni, delta Q is equal to KH over ND, where your K is the coefficient of permeability. Ang H mo is the head difference kano from the upstream down to the downstream. So, again na, ang H mo din yung imo H. Ano mo H? Upstream to the downstream. Ang dapat ang imo H. Ang ila lang difference in elevation between sa duwa. So, ang H kaysa and your MD is the number of potential drops. Which is kagina mo itong iisip-isip ta. So, mo lang gina siya ang formula when it comes kay flow net yan. At least gamay lang. Kasi sure ko ma-memorize na ganyan. Then, ang Q is equal to KH over ND. Individual or individual? General formula. General formula. And if the number of flow channels in a flow net is equal to NF, ari kung isa lang ka flow, no? Kung ari kung ano tanana in a flow channel, so ang iya formula KH and F over ND. Ari kaya natin ko naman memorize na. Gawin natin ko. So nakasari ako kay Sir Ninovel, isa lang ang imuan niya index card sa review siya. So mechanics. Hindi mo na ako bida formula. So nag-index card mo. Tanan tayo ganyan yung mga mechanics. Hindi mo na comprehensive. Gusto niyo ako may index card mo pero comprehensive. Okay na lang. So, soil lang na, sir. Soil lang. Sa soil lang. Makapan niya si Kuya ni Sir Nino sa RCDN. Sir Nino sa SCDN. Kasi ito lang sa SCDN, yung daw ka Sir Nino. May formula sa rin. Why yung CP? Mga mo siya. So, ang mata siya si Flownet. Questions kay Flownet? Sure. Masapo siya kung para sa last week. Heard Malakawan pa nga kasi sumana. So, ari ka no. Alternatively, one can draw a rectangular mesh for a flow channel. So, if ever hindi mo get kaya maging approximate squares or equal ang width to length, no? So the width to length ratio for all the rectangular elements in the flow net are the same. So dapat ang ilang ratio parehas lang. Kung hindi kaya maging square. Ang tandaan nyo pwede basta ratio nila parehas. Sa width to length. Mag-drawing ka mo. So instead nga KH and F over ND lang, mayroon ka na ito gamma N, where your N is the ratio of width to length. Ang ratio sa width to length. No? Kaya sa square. Ay di ba kung square siya, ano sa width to length ratio? 1. So ang N mo, 1. Pero kung rectangular, sa meron katugang din nga N. Dami siya. Ang nang meaning ka N is ratio lang sa width to length nga
yung drawing ninyo. So, ara siya. Sino na siya si width? Dire. Ara siya. B over L. So, ang B mo is are. Tapos ang mga mga L. No? Tapos na siya ang N. Ginapa mo. Dapat parehas ang B over L na or width to length ratio. Pwede pa rin, sir. Meaning sala pag drawing mo ng flow nets. Mga meanings na. Meaning wrong pag yun na yan. Ay, hindi nga pwede nga palagpat ka lang drawing flow nets. Dahil ka lang answer ko na. Diba? So dapat may limits lang ta or may rasta standards yung portray sa flow nets. So like for example, ari ko no, approximate square. Approximate. Kuno hindi na ako nangambal siya, nangambal. Approximate square na kano kadari. Pero sa diri part, bulay na. Mag-approximate square. No? Kaya kaya naman si punta, nagpatis lalo. So, nangita siya L over B butang R B over L. So, meron ka ratio. Which is, 1:2.38. So, kung mag-drawing dito mo niya, sa uli-even nag-drawing kang flow nets, paano lang, i-roller nyo lang kung ano ratio yan. So, kung 5 cm, 4 cm, di mo na yung mga ratio ng gagtabo. So, for delta Q1 and delta Q2, di ba ang delta Q, ano kami formula ni delta Q lang? K, H, over ND. So, may alam ba Q1 or first na flow, second na flow, di ba? So, anong ba? Q1 plus Q2 mo, ay since ang iya nga L over B is 1 and 1 na lang, ano matabo? 2KH over ND. Where naman niya ang Q3 mo, anong iya nga ba? Rectangular siya, no? So, Q1 plus Q2 plus Q3, maging ano siya yan? 2.38 kH over ND. So, ang muna gamiton nyo with ang ratio. Ang gagtabo. 2.38 kH over ND. Gets lang? Namin ko din. Kung lain na, kung hindi siya square. Only if lang din siya. Add lang. Ayan, start. Kaya ang imuni nga 2 actually is just your number of flows. Diba? Or si NF mo man actually. Diba si NF mo is 1, 2. Bibis nga 1, 2, 3. Isip mo sa NF. 1, 2, 2.38. Kaya wala siyang naging equal to 1 kaya ikaw lihi mo. Ang nasang pag-isip mo. Ari siya, ang kanang tutong istorya is for isotropic or dungan ang Kx kag Kz. So what if naman niya anisotropic siya kanang? May nailang kang formula for anisotropic. So, most soils exhibit some degree of anisotropy. So, hindi man gina magkamba kung irregular yung shape. So, hindi pwede na maging equal ang velocity sa x kag sa z. So, to account for soil anisotropy with respect to hydraulic conductivity, we must modify the flow net construction. So, naglain na to ang formula. If you remember, ang Q in, Q out, ito pala, may partial derivative, something. So, dito na ito nag-change, no? So, ang lain lang di is, for anisotropic soils, Kx is not equal to Kz. Itong mawagin na. Hindi na equal lang ang tawag ni velocity. So, kung nahin nila velocity, ilain nila K, ilain nila nga velocity. Kb is equal to Ki. So, substituting ka, no? Ang tawag ang x prime na ginatawag yan. So, ang lain ng D is lain lang ang K nila maging square root of Kx, Kz.
Ang malang lain. Difference. Gamay lang din ang change. Okay lang din ang lain. Pero general formula, si H and F and D, same na dapat na. And same na ang concept, P and F, kung hindi square, say maging ratio man dyan po ni width to length. Ano lang din. Kasawa nyo lang yung problem. If isotropic siya or anisotropic. Nakastate na isotropic, tapos ang mga formula yung gamit mo, disease. No? Ay gano'n ang how to construct a flow net. No? So, adopt a vertical scale for drawing the cross-sections sa z-axis, same with the x-axis. So, dapat meron ka mo, diba meron ito nga, which is your impervious layer, dapat equal ang biyak-biyak kung may sheet pile. Pero kung wala iya, like for example, the dams, basta meron ka lang yung mga ratio sa x and y para maging square sa later on. Kung 1 ang yung mga separation, sa imong flow line, imo naman 1 imong separation sa imong potential line para maging square lang siya. Then, with scales adapted as in steps 1 and step 2, plot the vertical section to the permeable layer parallel to the direction of flow. So, mahimo ka na sa imong flow lines. So, draw the flow net for the permeable layer of the section obtained from step 3 with flow lines intersecting equipotential lines at right angles and the elements are approximate squares. So, halungan mo lang, may example na una ka flow line. Kung naka-flow line, importante, ang equipotential line mo, katama ito, drawing ka maging right angle lang, kalaigo mo sa iya. No? So, pag later on. Kung hindi dapat precise ka lang. Pero kung kinahimo ko na sa muna sa amon pa tayo. Tunay ko kasi ulam. Kada atau ni sheet pile. So una, drawing na muna flow line. Dua lang. Kaya nang asal ni permeable layer na eh. Naimoon ko na, drawing ko niyo na isa din, which is near center or like siya. So, manghibol ako din, yung right angle ko ano. Right angle. So, na ko. So, this is right angle. Ako na matamat lang din, isa-isa. Pero mas, ano tawag ni? Mas specific siya kung may dapat may nakagin ruler, no? Para mag-check mo. Dapat tayo ng spacing sa niyo. Sa ang gamit ko din, same command din. Same command din yung right angle. Hindi na siya mag-square. Dali lang ko na yung array ko na ang akot, approximate square. Ito na lang. Ang array, kung ko na may ipangitaan ko na ratio. Saring last, hindi naman yung square ang babaw. So, isipon ko man ang iya with to length ratio. So, ito nga lang ako niya approximate square. Ano yun? So, array, isa ka example, budlay din siya kanaymuan square. Medyo malapad siya. So, ang matabo sini lainay hindi ang flow per flow channel nimo. Di ba? So, kita mo gid ang width length per flow channel. Matabo siya. Si Dam siya ka gusto mo di.
Di ba nga ako lang tayo impermeable layer down to another impermeable layer. So, ari siya, ang flow net from up to bottom pala, ari. Drawing ko na. Kasi need nga kailangan nga pagit siya smooth curve. Tapos, may impermeable layer ka. So, dapat halindi panaog ang iyong drawing. May tawag mga square siya, tapos sumunod nila sa square. May tanggol mo siya dapat. Right angle nyo dapat ang ikot sa flow ay open siya pag ang tawag niya. Express siya pag flow channel. Pero hindi lang niya subong niya nga do pamamulat ko raya. Kamusta kaya anywhere between sa dam pakadto sa permeable layers lalo. Tama ng lain sila doon. Mag-drawing. Una ka nga solving. Wala na siya din. Wala din. Wala kang line. Wala. Papahala ka kung hasta pila hindi mo i-drawing. Gusto ko pala yung kawalingon mo naman mo. Basta makasubra ko sa square kasi. Kasi makabra ka ng square. Kung apon tayo na square, isipon mo lang ang ito na equation. So, Ari, for example, some problem. If flow net for flow around a single sheet file in a permeable soil layer is shown in figure 8.7. So given that Kx is equal to Kz is equal to K is equal to 5 times 10 to the power of 3 centimeter per second, determine how high above the ground surface the water will rise if piezometers are placed at points A and B. So usually sa exam, inahatag naman na C and F with C and D. Ano ma-tugayan. No? So let's say, kita na mo. So let's say NF mo is 4 na lang and ND mo is 6. So how high the water above the ground surface? Here. Kita na. H1 kaya siya be given eh 5 meters. H2 ka din nga 2 meters. So parang may problem ka. Okay na. Nalaman siya. So ano ka na first question? How high the water will rise if piezometers are placed at points A and B? Pertama tadi A, B. Yang lain ya. Lain si A, B tadi ya. Ada si A, ada si B. For example lang So ano gani ang how high the water kano? So every drop di potential ano tabo. May harap ka decrease in water level, di ba? So from 5 dapat down to 2 ang matabo sa tubig mo. So kada naog mo ni sa equipotential, manubo man ni siya. So pila ka bilog ng equipotential drops? Isa, 2, 4, 5, 6. So ang kada drop ni mo, ano? So change in height is equal to H1 minus H2 all over the number of drops. So 5 minus 2 all over 6
4.5 meters. So, pila ano ang kataason ka na ni tubig at point A? 4.5. So, kapila ka na mag-minus. Kapila ka na ng graph. Isa lang. So, meaning 5 minus 1 times 0.5. Or pag butang mo di isometer, ang height niya is 4.5. 4.5. Si Bia, ano diyo? 3.5. Pila ang i-minus mo? 5 minus 3 times 1, 2, 3. 3 times 0.5. So, pila na? 5 minus 1.5 or maging 3.5. 3.5 na DCP. Ang buwa gali, 5, 4.5, 4, 3.5, 3, 2.5, 2 meters. Saan na ang pag-drop sa water natin? Saan mo na mag-check? Gets lang? Namin ko? Hindi? So, di ba ari is your exponential drop? Or meaning, from ini nga, exponential line, di ba? Bakuin na exponential line siya. So, from here to here, ano tawag ni? May drop sa imo water level. So, ari na solve na nga per drop yan is 0.5 lang. So, halin diri, pakadto di, mag-drop ka 0.5. No? So, meaning si A mo is from 5 meters, nag-drop ka 0.5, naging 4.5. Diri naman niya, may second ka nga-drop, ariyo, in between duwa ka exponential lines. Second mo nga-drop, so meaning, at diri nga point or anywhere between diri sa exponential line, ano siya? Nag-drop siya kaduwa or 1 meter. Naging 4 meters. Dili naman, tatlo. So, any point sa ining linya, maging 3.5 meters ang water level. As well as dire, maging yata, 3 meters. Tapos, ang dire is 2.5 meters. Ang muna kapag-drop dire sa ining water level, 2 meters na lang ang tubig. Gets lang? Sure? Ang kata na eh. Diba? So, depende sa number of drops na. Kung doon nga, ano pag potential line mo, sumalain siya. In mo pag sumasa change in height ng sa water. Gets ang kaod? Dora? Then B, the total rate of seepage through permeable layer per unit length. So ano na siya? The total rate of seepage through the permeable layer per unit length. Siya si Q. So meaning si letter B, ang isa si A to is kung ano ba ang, di ba, si A. So at A, ano siya? 4.5 meters. So at B naman niya is 3.5 meters. So si B, anong pinapangita? Si Q. Ang aming formula, KH and F over ND. So ano si Q ba? Meron na K yung given, kagina no? Sila to, nakaka-K. 5 times 10 to the negative 3. Ano ang units? Sir, na-state to sir na isotropic. Na-state ang isotropic. Kx, why siya mga isotropic soil? Nagamba siya, Kx is equal to Kz. Hindi isotropic na siya. So, 5 times 10 to the power of 3 is negative 3 centimeters per second. Pila itong height or a change in elevation na nila? 3 meters. 5 minus 2, no? So, 3. Pila itong NF na to? 4. Pila ang ND? 6. So, pila ang Q? Na siya pa, tapos actually, kung wala ko naman, 10.
6. So maging 10 10,000 cm per second. centimeter Per second. centimeter lang ba kaya meters? Dapat i-change siya convert to meter. So naka-meters na eh. Ano ba yun? Per unit length. So per 1 meter or per ano dapat ang value ng Q natin? Over L. Ano ang ang aton nga unit ni Q dapat? Magamay ng Q ah. Meter per second per meter. Meter square. Gamay ang Q. Si dako ang Q ano dapat? Meter cube per second. Si gamay ang Q, siya na si volume. Meter cube per second per meter. So anong bola ito nila? Naka-times 1 na may per unit length. No? So change ito ni Anay ang cm to meter. So ma-divide ka din. Correct? So pila dapat ang iyang answer? Kumi? 12, 10 times 10 to the power of 3 over 100. 100. 10,000 over 100. 100 meter cube per second per meter. Again, check yung unit sa ano nakapunta. Kung example sa exam or sa quizzes ninyo, check nyo din kung may naka-indicate. Like sa exam sa class, di ba may naka-indicate ng units. So kung na bala, confirm. 5 na, 6 times 60 times 60 times 10 times 100, 10,000. Ako na, may problema. Sir, paano na nag-meter cube? Paano nag-meter cube? I-change na yung convert to meters. Tapos, naka-meters kaya. Tapos per unit length, assume na per 1 meter. 1 over meter. Sir, hanggang ko nga. Ang dako ang Q ya, dapat ihatag kung ano yung mga like dam ni mo mismo. Pero ano yung nakikinig sir? Meter cube wala ano yung per meter. Meter cube lang. Meter cube per second. Pero wala ano yung per meter pag ito lang. Sa gamay lang ang Q ya, sir, no? Sa gamay na ang Q ya, ang meter cube per second per meter. So C, the approximate average hydraulic gradient at C, wala sa C. Dapat din C. Or do not disturb. Si Juan na, si Rafael. Then mo ba sa center, si Dio? Ano na lang? Then, Dre? Dre ko na si C. So, anong hydraulic gradient sa C? Para pa masolve na yan. H over L. The I is or delta H. Delta H over L. Paano pabalaan ang hydraulic gradient sa kanal? Ano nga H kaya ano nga L ng ito natin?
Ano si Evelyn? Ano si Evelyn? 3. Papapat na na. Hindi ginagawa. 3. Ang tagagina ang matangay. Average siyang B kag C nga graph. 3.5 tapos 3 sa C. 3.25. Sure. Ari agad kagina ang pagsuma. Diba? Q is equal to KIA. Ang muna si Edric Bigyan, H1 minus H2 over L1. L1 mo ano ka ng Aryo? Equal ka rin. Diba? Ang L mo is ano tawag ni? Kaya approximate man nga square sila, diba? So meaning, per drop mo ni Japon. Anong ba yan? Makancel. Ayan, balik na sa sana siya dapat, ang H mo kag-L. Dapat approximate square, wala man nag-aambala nga. Ano tawag ni? Nga, hindi siya square. Diba? Kaya nasa revise na ka-state na mismo yan, ang iningat draw is 0.38 lang. So ano siya dapat? 1 and 10. Kaya same ang tawag ni Aya kag L. Ang hydrolytic L na H over L man ako. Tsaka, make sense man? Again ha, discuss ko like Ari si H over L na doon, no? So Ari ang L2 ano, Ari si L2 again. Same sila, kaya approximate squares na lang. So ang H ta or delta H ta is H2 minus H3. So H2 minus H3. So pila ang per drop? So ano siya? Si 0.5. Si L ta mismo is also equal to H2 minus H3. Ano siya? Diba? So nung ba iya? I square siya naging 1 ang yung mga caloric gradient. Gets lang? Gets lang ako nga kan? And then, again, ari si H o. Si delta H na to is H2 minus H3 or from here to here. No? Which is also equal to L2. Diba? So meaning 0.5 over 0.5 na siya. Or magiging 1 ang guwan niya Japon. Or sa area, example, diri nga part ya, lain ang iya nga L, lain man iya B. Ang B is, let's say, man na siyang imo nga H1 minus H2. So man, circuit later on 0.38 if ever. Yung malain na yung mga drop, lain man ang imo nga length. So kaya wala ka na nag-square. Wala man siya nag-state nga hindi siya square. So 1 yung mga hydraulic gradient. Okay, next example. Tamang drawing ka ng ang tawag ni flow net. No? Draw a flow
flow net and calculate the seepage loss of the dam in m cube per day per minute, per meter, sorry. So ano na siya ang pinapakita? Seepage loss. Sino na siya? Q. Yuma. So draw yung flow net. Sino mag-volunteer makadraw flow net? Mapasa, lottery. Lottery ta. Check mo yung master ko. And then, yan ang mga tanda. Sabi ko nga ako. Yan ang tanda. Lula na? Yan ang tanda. Sarap sa ko na. Sir, miss ko eh. Miss ko eh. Miss ko eh. Magla po. Magigo ka sa impermeable layer. Hindi ko ba na pinakapos? Kung magutang sa isang drawing. Kaya ka nang bari, ikaw naman. 18? Biliran. Hoy! Miss ko eh. Ito. Biliran. Lain na natin drawing yan, ito wala natin drawing. Ito aman. Dapat, ano gani? Right lang, wala. Wala sa kaibigan. Masa jam na ito yung lang napadugay kasi pag-ibig sa answer ko. Kaya na siya sa kung pakukita drawing. May lain ng parang ratio. Ano ba? Ano ba sila cheating, no? Iparehasan sa parehas drawing. Up. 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 May lain ng ratio. Yun, ano to sir? Ano to sir? So, simple ta. NF. Bilang ka flow.
Ilang flows? 3. Nakaganit 3? Then si Wala rin. Aling bilaw na. 2. Ano ganit? Paano na mag-isip flows? Anong inisip task? In between some flow lines. So, kung makasama number of flow lines. So close yet so far. Ilang bilog? 2. Ano kanyang flow channel sa in between? Sa pila ka? Dalaman niyo? Pag dalaman niyo ang dam mismo, ang bilog niyo. Alam na. Isa, dalawang to, apat. Alam na niyo sila to, ang area ng dam. Isa, 2, 3, 4. Alam na siya. Ito wala mo sa gig, ikaw yung nag-drawing gig. Ang NDA, ilan? Pila ang number of competential lines? 7. I say 5. 7? Anak na, hindi nang gawa. Ari? Pag? Get sa rin gawa? So, anong salwang ka na? Ang Q. Anong formula? Ang Q ang gamitin na rin. Square root sum? Tapos? Assume na lang ha. Sabi niya, assume na nga square na lang. Say lang. Or isa na yan, isa na isa. Or assume ka ng square na lang. Isa na lang. Gamit na yung tropic siya. Hindi equal ang kx at kc, hindi na kasi. Given ang line mismo given. So, change the RE, meaning ay nasa-tropic siya. 2 times 10 negative 2 mm per second times pila si H pila si H sa sabon. Ito na, 6.1. Wala kang minus, dapat 0, yes ka. Pila si NF. Ay, nga na lang. 3. Katong niya.
Kaya syempre ang square na. So 3. 3 case may ratio. Try na nyo. Okay? Sila si MD. 8. Na-answer ni Q. Dapat in cubic meter per day per meter lang. Per day. So, convert name, second, convert mo ng mm. Naka-times 1 ka na, di ba? Times 1. Per unit length. Kama na siya meter nga, Hindi siya 6.1, 7.6 ang ratio. Answer niya, 7.6 or 6.1 sa diagram. ha? Well, ang 7.6. Oo. 7.6 pwede. Siguro sa pag-drawing, ginahuro dapat. Oo. Gano'n. Cubic meter per day, ha? Convert niya pa. Tagyopan. Ayun na answer sa book. Eight times 10. Iba niya. Sir, Kasi sila. Sila pang given. Or nasa mga drawing na may given sa line, check nyo dito ito lang, kung yung square sa rin. sirs, kung hindi given ang case, gamitan ka ng formula. Atong formula ko. Kung naka-state na malaking gamit, Abay ko mag-gamitin. assume na nga ang king na from the laboratory pa rin. Hindi mo kung given. Ikaw marami siya masuma, hindi na. Ano mo itong formula ngayong discussion? Any sa dito tanan. Hindi man lang. Magani, it's either a falling head, Or a constant. constant head, or alam mo, spherical. I-isa na itong ulo. Diba naka-m per second ka? Sir, sir, ang mga formula, para lang sa data. Ang mga formula, ang square. Oh, para sa mga flow line. Pang data, Anisotropic. Anisotropic to minsan. Isotropic ito, isotropic sa given na ba? Isotropic
Pero paano ano kung ano yung less than 1 na ba? Kung hindi ka mo nag-drawing, dapat given. Na hindi nga flow less than 1. Pero kung ano tawag niya? Kung kamoy nag-drawing, hindi ka mo yung kita sa ratio. Sa assignment, hindi ka mo yung itain sa ratio kung meron makita hindi mas square. Bye ba na? There's more. 8 point na naman 8.5, may 8.67. Para ba si Raw? Ang ating topic until stress, asan mo ni bro? Sir, na-stress na kami, sir. Malam pa ng theory of structure. Sa chapter 7, 8, 9. Galing na. Ano na? Panyaga? Parang tapos discussion. Panyaga. Sir, pinig. Wala pinig klase sa mga daw. Sir, pinig ka ba? Uy, ako pa yung code sa mas. Right now, pwede man, bro. Gusto mo. Sige. Ay, okay. Yes. So, ara, ang ginasolve na si Q pa lang or si Seepage. Pero civil engineer, sino kailangan din ang ginagawa? Ito mo na si Q. Sino na si Q yung sa design, sa design. Ano na yan? Solve by bearing capacity. Ano na siya? Ano na siya ang Q yan? Pressure. Diba? Pressure or density ka soil. Pressure ka soil bakit sa ating building. So, hindi lang tayo mag-contact kay Q. Diba? So, the Seepage under several simple hydraulic structures can be solved mathematically. Si Har, Si Har had analyzed many such conditions. So, figure 8.10, may Seepage around a single row of sheet piles. So, ari siya o. Ay, ari nga part. Ari nga part niya na pagkatan. Si ST, man eh. Wala na yung sa board. Yes. Why ba? Why ba? So, area, uplift pressure under hydraulic structure. Area nga part ya. Or si Aton nga, isang palidang installator on. So, ang iya nga, ano tawag niya? Sir, luminares. Di ba ma-solve mo na ang Q-max, Q-min? No? Design. Flashback sa Diba? Para sa foundation. Saka foundation yung di ba gamay? Puting yun, puting. Ang puting mo, isolated square. Di ba sa isolated square, meron man na dyan po uplift pressure, di ba? May Q
Q-max, Q-min ka. So sa dire ka no, sa 14 meters mga dam, may ari ka Q-max nga pila. 8 ano na 8 unit weight ni water. Tapos ang Q-min mo is 3 unit weight ni water. Q-max, Q-min meron ka. Or approximately trapezoidal. No? Ang imo nga uplift. Anong kulay sa uplift kung sa footing? Kung triangular siya, no? Ang lugar niya. Nasaran niyo. Kasal na ako na. Kasal na ako na ito. Uplift na ako na. Bakit ka lang ako na siya? Wala. Sa design, may kumana kasal. May eccentricity pa yung matabo. Wala. Kailan mo na design yan? Sa hydraulics lang guro, sir. Hindi, sa foundation engineering. So, may una ang katabo, no? Hindi lang siya trapezoidal, hindi siya uniformly instrumented, isa triangular siya, imbes nga ipasaka iya ang, ano tawag ni? Ipasaka iya yung foundation, maupod siya yung panaog. So, paano ni kano? So, paitaon ta, same na ni siya, may ara ka number of drops, may ara ka number of flows, no? Tapos may ara ka difference in elevation. Pila di ka number of flows? Sorry. Flow. Pila? 2. Pila yung number of drops? 7. Tsaka? So, kapag na mag-isip na sa kanya 20. Salapay ko malabot na natin niya. May points na. Given na given. So, ano, at A, sa weir. So, may ara ka, ano tawag ni? So, may ara ka di pressure, di ba? Yung ka-develop, hindi ka part. Diba? Which is, ano uplift mo na ara? Si 8 gamma water. Diba? Hindi nga part daw sa A. So, meaning, ang imo nga, ano tawag ni? Pressure head, gano is, manang 7 plus 2 minus 1. Pilin nyo. So, 9 minus 1. Manang 7 plus 2 minus 1 siya. Pinagali ka ND doon. Bito, no? So, ano si plus 2 minus 1? Pressure head. No? Pressure head. So 9 minus 1. 9 minus 1. So ano ka na, there are 7 equipotential drops in the flow net and the difference in the water levels, no, between the upstream and downstream side is H. No? So the head loss for each equipotential drop is 1 meter. So kada drop diba is 1 meter. Nakagina. So 7 meters ni pila ka potential drops ito man. So from 7 ayo diri nga part 6 5 4 3 2 1 tapos dire eventually maging 0 lang iyang elevation. So per drop 1 meter. So ano si A or left corner of the base din si A areyo is equal to pressure head at A, diba? So pressure times unit weight ni water. P gamma water. So kung naman pa na sa inyo nga, ang araw. Ang P times unit weight ni water. Sa hydraulics. Alam niyo ba na eh? Yes. Medyo. Ibigan mo water. Isi-equal na siya. Pressure times unit weight na siya. Equal na.
Bali siya sa Bernoulli's equation. So may elevation ka, velocity, ano man yung isa mo ang pressure head. Ano yung pressure head? Reverse rate, no? Equal to head. So ano mo yan? Ikaw mo. Kaya ako ano? Wait lang. Times the water is hydraulic hydraulic force due to water. Ang inyo pala doon naman na ang kapanaog ang tubig, kita ko ang force. Ano pa na? Yep. Diba? Why na? Diba P gamma water na siya actually ang mga 1 or H gamma water. Ang mga formula. Tahan. Balikan nyo na. Nagwagin na sa words. Ang gates na wala problem. Nagwagin na. Gate mismo. Pero may nagagawa sa words. May mukha na ako. Tapos may gate ka diyo. Nakapin or is naka-fix. So may dalang statics. So may pressure ka dahil yung tubig mo. So gawin mo lang sa day. Kung supports. Paumila yun ang ano tawag nito. Statics na siya sa yun. Ari mo gate, fix di siya. Ari mo nga load. Sampo si hydraulics, fix si statics. Nagawa na sa words? Why pa mo nakita yung problem? Hindi natin mo kung itaas. Sa dam. Sa soil na danay. Sa soil na danay. So ang kingkuhan niya marami, nakuha yan ang mga uplift pressure each, no? Due to the equipotential drop. So dire, nag 7 plus 2 minus 1 siya kano, and pakadto na din minus na 1 each per drop. So nag minus 1 ka lang per drop. Ay, ay nagbutang sa piezometer. Nagbutang sa piezometer nga ang tawag 8 meters siya sa diri nga mga part. So meaning, kung magbutang na siya piezometer, ma-plus 1 na 9 magit. So diri 9, diri ma 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Tapos diri ma 1 na dilaban-laban. So figure next slide shows a homogeneous earth dam resting on an impervious base. Let the hydraulic conductivity of the compacted material of which the earth dam is made be equal to K. So the free surface of the water passing through the dam is given by ABCD. So it is assumed nga si ABCD is parabolic, and then ABCD ariyo. Panaw diyo, parabolic ning assume ang seepage mismo sa dam. Sana ni seepage through an earth dam para impervious space. Kaya sa dalom ni makalabay sa tubig, sa mimuon niya sa dam sa mismo labay. Earth dam niya guys, hindi niya concrete dam. So hindi niya siya hindi niya siya impervious ang dam mismo. Pero kung concrete niya, like ang nasolve to kagina, assume to siya concrete. Ako na yun sa maglabay ang tubig, ako na nga manaog siya. No? So may araw ka ni,
The slope of the free surface can be assumed to be equal to the hydraulic gradient. It's also assumed that because this hydraulic gradient is constant with depth, so amo ni ang steps kano in determining the seepage rate kung sa earth dam siya, no? So kauma na si alpha, dito si alpha. Ariyo. Ang imo nga angle sa piyak side or sa imo nga toe. Paano ko ganun mabal toe kag heel? Sige madam. Din si toe, din si heel. Si toe ang or din ang dako nga tubig. Ara kay heel or ara kay toe? Kay heel. Imagine naman dos mo ka. Tikto doon lang sa may heel, ang toe ang ma-tip. Tandaan niyo ka namin. So, ari si heel, ari nga part, no? Ari si toe. So, ang alpha tara kay toe the bed, no? So, ari siya, obtain mo ka ng anay si alpha nimo using ano? Trigo. Diba? Given na ka dapat dimensions kay mo daw. So makamana na si alpha, then calculate delta and then 0.3 delta. Then this delta. Sa dalom, sir. That's delta. Sa dalom. Ari ka. So si delta mo ari. Dapat given ka din si 0.8, no? So, ari si delta, solve mo naman si 0.3 delta. So, using trigo, natin laban, no? Ngayon mo ninyo, steering apart. So, pag mo si alpha, using dimensions, kung naman si delta, using dimensions, given din si point A, or diin ma, tumpa si tubig. Ano bro? Ang si A ni siya guys, diin niya nagtumpa si tubig. Yung part 2. So, masolve mo na niya si delta apart. Si 0.3 delta, masolve mo man. Siyempre, using yung delta. Then, calculate D. Din niya si D. Ariyo. No? So, example, may total length ka kadam. Nakuha mo si delta. No? Punta mo siya sa babaw, tapos kuha ka 0.3 plus ang nabilin. Or minus mo na lang 0.7. Delta ang total base ng mga dam. Yes. Constant ng 0.3. So with known values of A and B, makalculate mo na si L. Sorry ka no ang formula ni L. As delta wa, delta. From imo nga hill, punta ka hill, pakadyo kung di nagtupa si tubig sa imo nga earth dam. Amo na si delta. Okay na rin, kasi nakapunta siya, pakadyo kung di nagtupa si water. Delta, tapos maka 0.3 delta which is constant, tapos maka na ang D, kung di nagpakadyo. Asa D. So, using that, using making derive na mismo, amo ni ang maka mga L. Or maka mga length ka, yung mga dam. Then, kung maka mo na si L, maka mo na si Q. Ako na yung formula ni Q yung earth dams. KL tan alpha sin alpha. In short, naman na ang yung mga dam. Formula na siya ka Q sa earth dams. Q is equal to KL tan alpha sin alpha. Medyo lang ang formula na. Medyo lang. KX, KC, KH, dua KX, no? Diba, kamera, ang tawag ni?
KVKH na, mga K-equivalents. Tapos may constant head, falling head. Tapos kanina ang formula, ang nauna to. Q, sir. Q sa una. Then meron kapag sa number of drops ng formula, isotropic, anisotropic. Si Q is equal to KH and F over ND. Tapos ari, kawalo. Last na lang tapping, sorry po. Alas na yung topic. Andre, yan tandaan nyo lang kung sino si alpha, kung sino si L. No? So kung hindi ka given nga L, solve mo kasi L. Kung hindi given si L, para na natin yung formula. Nakatag mo na ang slide. Wala pa. Ano na yung exam? November 6. So din, ay hindi ko si L, ang ginapangita tama L. Ano yung siya ko Sir, kung i-try ko, sir, Mukhang ang ini L para masabi yung ini L. Ising try ko, ang ini nga formula. Ising try ko na nga formula. Pero kung sagad mga mag-trig, pwede man pag-i-memorize yung ini nga formula. Na mag-foundation na senior high lang sa trig. Ano mo na? Agad, awak mo. Sir, di ba wala takbay sa mga Na? wala takbay sa mga Dapat meron eh. wala lang, sir, na parang Saan ba ninyo mga kuhan? Exam? sa 3 exam. Sa 6, sir. Ay, Ayaw rin ako. Next week. Next week may lesson. wala, sir, hindi nakapil, sir. Tama quiz. Okay na quiz.